Actually, nag-intra ako dire, bangod man sa tatay ko, ginhagat ako ni Pre Eric, ginbaligyan sa produkto, hindi ko mapati. Ginpainom ko sa tatay ko 5 days. Nag-ayo ang pilasya, kaulot doon sa TL. No, ara subong, ako, tingog ko, tatay ko, kaga-ara sa subong, still alive and kicking. Pero subong, luwas aton yung mga produkto. Gusto mo gid nga makilala ninyo ang produkto isa-isa. Kung ano ang iyang ingredients nga agitawag naton nga 11 in 1 kaga epektibo. No, ano ang aton yung mga produkto? So hindi ko na pagpalawigon ang mag-presentar sa aton yung products wala sang liwan member sa Millionaires Club sa SGI. And isa pa, bawod sa kasunod sa diri sa aton kaangayman ninyo sa una pag intraya diri subong isa na siya ka-car achiever. At ang ginapanggal naton isa man ka-Ilonggo, no? Ari diri subong sa aton. Hindi na lang pagpalawigon, palapakan naton GM Lorwin Sunod nun. Magandang lalaki po sa inyo lahat. Ako po ay, tama po yung sinabi, ako po yung Ilonggo, pero nagsistay na po ako sa Batangas City. Actually, galing kami ng Gloria, Mindoro, and then we go to Boracay. After ng Boracay, Calibo, then we go to Rojas kahapon, at ngayon lang po nandito po kami sa Iloilo. But tomorrow nasa Anait kami, then we have another presentation again sa Iloilo, and then in Bacolod naman po yung sunod na leg ng ating presentation. Hello. So, okay lang ba kayo? Yes! Okay lang mag-Tagalog ako? Alam niyo, kahit may Ilonggo po ako, medyo sanay po ako, pero hindi ko na kaya talaga magsalita ng diretsong Ilonggo. Pero pwede tayo mag-Ilonggo-hanay. Radyutay na lang. So, my name is Lorwin Salugnot. Ako po ay YouTuber by profession. So, nag-YouTube po ako. I have 36,000 subscribers in YouTube. Ang pangalan ng channel ko is Jelloboy TV. Di ba? Basically, okay na magkwento? Yes! Tuturuan ko kayo ng tamang pagsagot. Pag sumagot kayo, dapat, yes! Okay na ba yun? Yes! Yan, yung galing ng speaker, nakabase kung gaano kayo kagaling sumagot. Pag papatay-patay kami dito, papatay-patay din kayo dyan. Tama? So, okay na ba yun? Yes! Again guys, my name is Lorwin Salagnan from Batangas City. YouTuber po ako. I have 36,000 subscriber in YouTube. Baka pwede nyo ako subscribe para kumita pa ako lalo, di ba? And I started my invite po ako dito kasi hindi ko alam kung paano kayo mag-invite. Kaya sabi ko mag-ikwento muna ako. Okay? So, nung na-invite po ako, hindi ko alam yung scenario ninyo, na-invite po ako ng kaibigan ko. Tanong, pag kaibigan mo nag-invite sa'yo, sasama ka hindi? Sasama ka, malamang sasama ka sa kanya. It so happen, kaya nga kaibigan mo siya, mahirap siyang tanggihan. Tama? Okay, so sumama ko sa kanya, na-present sa akin yung opportunity, nakita ko, and actually hindi talaga totally na-present sa akin. It so happened, dahil magka-close lang kami, sabi niya pare, nasa network marketing ako. Sabi ko, ano yun? Nag-YouTube na po ako ng time na to. So maganda po income ko, I earn 6 digits. Mga sunod-sunod, mga 3 buwan na sunod-sunod, nagsi-6 digits po ako sa YouTube. And that time po, yung opportunity, sabi ko, pare, hindi kita kaya tanggihan. Sabi ko, pero, sabi ko, pagsasali na lang ako sa'yo, tapos after that, huwag mo na akong kulitin. Tama? So, ibig sabihin, lumabas, yung kaibigan ko, pinagbigyan ko na. Tama? So, I joined, hindi po ako nakatin ng ganitong seminar. Pero in-send yung walang presentation. Eventually, nakita kami sa McDo, after po namin magkwentuhan, sabi ko, ito yung pera, huwag mo na-explain sa akin yung business. Tama? It so happened, kasi bakit naman, may ginagawa pa po ako na hanap buhay. Ibig sabihin, maganda po yung income ko sa YouTube. So, naghiwalay kami, hindi ko siya, ako member na, eventually, hindi ko agad ginawa yung business. So habang kumikita ko 100,000 sunod-sunod, siya naman nakikita ko, umiikot din sa buong Pilipinas. Nagka-travel, nakikita ko, dahan-dahan nakikita ko, nagiging top siya ng company. So from top 18, nagiging top 15, nagiging top 10, at sa dumating sa top 1. Nung top 1 na po siya ng company noon, sabi ko, parang meron siyang ginagawa na hindi ko ginagawa. Tapos after a while, yung 100K po na income sa YouTube na meron ako, bumababa. Nagiging 80,000, nagiging 50,000. Nung nasa 20,000 na po, kinonta ko na po yung kaibigan ko na yun. Sabi ko, bro,
baliktad na po sitwasyon. Ibig sabihin, mas malaki na kinikita niya sa kinikita ko. And ayokong dumating sa time na bumagsak yung income ko. Kasi kahit pa paano, gusto ko, ikaw, kumikita ka na malaki, gusto mo ba nang bumaba pa siya? Diba normally, ayaw mo na. So to cut the long story short, inaral ko yung negosyo. Pag-aral ko ng negosyo, sobrang lupit ko na nangyari. In 1 month, and kumita po ako dito 24,000 pesos. Maganda ba yun? Sabi ko, gagawin ko, hinaka ko yung business. Ginawa ko yung negosyo, inaral ko po siya, through ina po. Last June 26, nailabas ko ang first brand new car ko dito sa SGI. Sa brand new Toyota Vios 2024 model. Diba? So dito na po nag-start, and after a while, ang ganda na nangyari. Alam niyo kung bakit? Okay, itanong niyo kung bakit? Bakit? First time ko rin po na kumita dito sa MLM, sa network marketing, ng 6 digits na income sa loob ng isang buwan. Diba? So last June I became a top 18 of the company, tapos last July po, naging top 15 po ko overall buong Pilipinas po. Maganda ba yun? Yes! Ito maganda. Nandito kami ngayon para ipakita sa inyo yung opportunity na meron kami. So ready na ba kayong makinig? Yes! Ready na ba kayong makinig? Yes! Welcome to SGI. This is 2018 pa po nag-start. Si Senior Greens International po, ito po yung ating owner, Mr. Charles Langurayan and Ma'am Christy Langurayan. Good thing po dito, taga Rojas City Capiz po sila. Ibig sabihin, nandito lang din sa Panay Island, and maganda po dito, the founder of nitong ating mga may-ari, di ba, good heart, mga network marketer po talaga. Previously, before magtayo, na-inspire si Chairman Charles sa magtayo ng sariling company. Kumita to ng 150M in just 9 years sa kanyang dating company. Ang tawag po dyan, icon. Kasi bihira po na may isang tao na kumikita ng 100,000 o 100 million sa isang company lang. Siya 150 in just 9 years. Diba? So maganda dito, yung ginawa niya yung company, itong Senior Greens International, na-inspire siya. Kasama family business po nila. Ibig sabihin, wala po ibang owner, sila po mismo. Tama? Anong advantage nito? Since sila na yung owner, maganda po ang binibigay ng compensation plan para sa atin. Kasi bakit? Walang kahati, walang ka-divide sila in terms of income. Kaya palakpakan nyo naman po yun. Okay, so legal po tayo. We based in Tanawan, Batangas. Itong head office in Good News po. 2 to 3 months from now, mag-o-open na rin po tayo ng opisina in Metro Manila. Kaya? So, legal po ang company. In terms of legalities about sa FDA, halal approved, meron po tayo lahat. Okay, kompleto po tayo sa ating produkto. Ang good thing dito, we have sub-centers. Ito na po, 33 sub-centers nationwide. Pag sinabi sub-centers, ito yung mga tao na kasi sa bawat lugar, kailangan may binibilhan ng produkto. Sila po ay naglabas ng di bababa sa 250,000 pesos. Bawat 33 na yan. Ang tawag sub-center. Doon bibili ang mga distributors na kagaya po natin. Okay? Next, may business center. Ito na po, kalahating milyon ang nilalabas po nila. Okay? Nagiging pwesto na po ito, may opisina na doon po nabibili naman. Okay? For example, meron dito, yan, nakalagay naman po, BCO Iloilo. Nandito ang BCO Iloilo natin. Yan, palakpakan naman po natin. Yan. So, ganun po ang ating support system. And provincial stockists po natin, naglabas naman po ito na di bababa sa 1 milyong piso po. Ibig sabihin, kung nakikita nyo may mga tao naglalabas ng ganitong klase ng puhunan to invest para doon sa center na tinatawag, ibig sabihin, dito nyo makikita, we totally expand. Naku, ngayon national. Ngayon po, paganda pa na paganda, malapit na po maayos ang papers natin in Ghana. Saan yun? Alam niyo yung Ghana? Sa Nigeria. Diba? Palakpakan nyo naman po yan. Diba? Ghana, Nigeria, Lagos, okay? Magiging sunod-sunod na yan. Okay? We have branch in Davao. Okay? Sub-center in Hong Kong. Yan. 2 months ago, last month. Top LCD po yung gumagawa. Even Generica. Ilan sa mga produkto ni Generica Pharmacy, Top LCD na gumagawa. Ang good news, yung Senior Greens po, the flagship product of Senior Greens, Top LCD po gumagawa. Palakpakan nyo naman po yan. So this is IS approved, halal approved, ICC, GMP good manufacturing process. Okay, daanan natin. This is the flagship product, Senior Greens
juice po ito. Okay? Una, may laman itong better gourd. Ang ingredients po is 11. Alam niyo, when you talk ako po sa Batangas, kapag nakikipag-usap po ako, sabi sa akin, meron pong nagtanong sa akin, what is the difference? Anong pagkakaiba nito sa maraming supplement na meron sa labas? Kahit siguro kayo tatanungin din sa akin, what is the difference sa ibang produkto na meron sa labas? At ito po maganda kung gusto ko maintindihan nyo. Ang Senior Greens po ay may tinatawag tayong fast result. 2 sachets per day, 5 days challenge. Pag wala pong resulta, walang reaction sa katawan mo, pwede mo nang huwag ituloy. Pero I'm telling you, in 2 sachets, sisigurado ito may reaction. Unang reaction, pwede ka maglabas ng plema, pwede kang ubuhin, even your pupo, pwede pong maging sobrang itim, i-detox ka po ng produktong ito. Sa maiksing panon. Marami po ako ni ganyan. Sa Batangas, in Ibaan, Batangas, ang pangalan Baby, Tita Baby, Vilencio. Ang kanyang problema, constipated. Bumibili ng mamahali na Lemotil, ng mga tagto 200 diatops, na para po makapubulong siya. Nung nakainom po, 5 sachet lang, itong Senior Greens, umayos po ng bowel movement. Kaya eventually, tinatawag agad ako. Yung baby po, may kaibigan ng Mario Ontiveros. Ang case naman po, 2 beses hinati ang puso, angioplasty, and then mataas po ang sugar. Pagpunta ko sa bahay, nakahubad-baro, alam mo sa Batangas, anong kailangan mo, utoy? Di ba? Sabi sa akin, sabi ko, hindi po ako may kailangan, kayo po may kailangan. Kasi basically, nalaman ko po, kwento ng Tita Baby, na yung Tito Mario mataas ang sugar. So pagpunta ko sa kanilang bahay, chinek namin glucometer, umabot po ng 297 po yung sugar. Nasa YouTube channel ko to po, hindi pang balikan. Okay. Yung 297, sabi niya, tinanong niya ako, what is the difference? Sinagot ko siya. With the form of kung paano maging healthy, okay, ang gusto ko makita nyo, meron po ito, mabilis ko lang po itong i-explain kasi yung pagiging healthy sa panahon natin ngayon, may tinatawag po kami pattern, ang tawag New Start Program. Number 1, proper nutrition. Kamusta ang kinakain natin? Mahilig ba tayo sa mabitchin? Alam niyo po yung lola ko, hanggang ngayon hindi pa nagbibitchin. Ngayon, majority of the food na meron tayo ngayon, laging may magic seasoning. Nalala ko ng bata ko bago kumain sa Jollibee o McDo pag may special occasion. Ngayon, majority sa atin, normal na kumakain kapag nagutom, pumupunta sa fast food. Kaya magtataka po kayo, even your phone is meron tinatawag na Grab Food, Panda, hindi ko alam paano pa mga delivery food na available. Ibig sabihin, dati bago ka makakain nun, na tinatawag natin na mga processed food, or even of unhealthy food na lang, mahirap. Hindi, and like ngayon sa panahon natin, isang click mo lang sa cellphone mo, magugulat ka, dideliveran ka na. Kaya magugulat po kayo, ang tao ngayon, maiksi na po ang buhay. Kasi bakit? Nagkakasakit na. Unlike na yung buhay, ikaw nasa bukid, medyo less ka, hindi malayo ka sa temptation. So, ang unang part, kailangan proper nutrition. Pangalawa, exercise. Nagpapapawis pa ba kayo? Dapat po nagpapapawis pa kayo. Ang sunod ng pagpapapawis, hindi naman ibig sabihin, magkaiba yung work sa workout. Kasi sabi ng iba kong yung mga mother ko na mga kaibigan, lagi naman kami gumagawa sa bahay. Magkaiba po yung work sa workout. Iba yung gawain sa bahay, you need to work out. Okay? Next, water. Alam niyo ba kung gaano karami ang tubig na dapat iniinom natin? For example, okay? Kung depende sa kilo, ilang kilo ka ma'am? 40. Kung 40 kilo ka times mo sa 50 ml. So kung magkano yun, for example, 40 times 50 ml, 2 litro at 2 litro, 2,000 ml. Ibig sabihin, 2 liters of water every day. Pag kulang po kayo sa tubig, ano mangyayari? Lalapot ang dugo. Pag lumapot ang dugo, pwede mahirapan mag-pump ang iyong puso. Tendency is, pwede ka mag-heart attack or otherwise stroke. Kulang ka lang sa tubig. So, water. And then sunlight. Nagpapaaraw mo ba kayo? Dapat. Sa umaga, nakukuha natin happy hormones pag sa morning. Okay? Simula hanggang 7, 6, pag bumuka ang araw hanggang alas 10. Pag tinamaan tayo niyan, happy hormones. Pag umabot ka po ng alas 10 hanggang alas 2, 15 minutes lang huwag kayong bumabad. Activated naman, nagiging vitamin D3. Ibig sabihin, natutunan mga bad cholesterol sa ating katawan. And then, new start. S, T, about temperance. Huwag kayo magagalitin. Diba? Baka mamaya masyado kayo sa Batanggin yung maiiyamutin. Diba? Alam yung salitang gano'n, diba? Huwag kayo mainis sa mga bagay-bagay. You need to, yung temperance yung kailangan
napag-impi po kayo. Kasi bakit sa simpleng bagay, pwedeng nagalit ka lang, nainis ka, high blood ang kasunod na mangyayari sa iyo. And then after that, okay, after ng air, kumusta hangin? Healthy pa ba? Yan, di ba? Kung healthy pa. Next, rest. Alam ko, malamang victim tayo lahat dito. Sino natutulog ng maaga? Lahat tayo, majority nagpupuyat. Alam nyo ba, pag natutulog, dapat daw po ang katawan natin, 10 p.m. po tulog na. At kapag tulog na tayo ng 10 p.m., nag-activate po, may hormones na nag-activate para mag-regenerate yung mga cells natin. Eh kapag gising ka pa, isa lang ibig sabihin nun, hindi nagre-repair ang katawan mo. And that's the design of God sa atin. Last, yung sa New Start program, trust and God. Sa lahat ng ginagawa natin, ang pinakamahalaga ay para sa Panginoon. So kung gusto natin maging healthy, simple lang po ito, yun ang unang program na ginagawa. And kasabay nitong Sinai Greens, doon po tayo nagiging mas healthy sa ating katawan. Tama? So hindi lang po yan better gold kasi kagaya na binanggit ko, yung 297 na sugar, after 1 week po, pagbalik namin, nag-150. So hindi pa ako masaya kasi ang normal sugar is 100. Alam niyo po, pinatuloy-tuloy ko. After 2 days, wala na ako sa bahay niya. Chinek niya yung sarili niyang sugar, nag-125. Sabi ko, Tito Mario, tuloy niyo po yung product, may magandang epekto sa'yo. Diretso niyo po. After 3 months po, dire-diretso, nagpa-check up sa doktor, laboratory, full check. Sabi ng doktor, ano nangyari sa'yo? But clear lahat ng laboratory. Diba? So, marami po akong experience na ganyan. Pagpunta ko ng Bataan, may babae po, na hindi ma-explain, sabi niya, Sir, thank you sa product, uminom ako, hindi ko pa naubos yung isang box, sabi niya, ang tingin ko po, myoma case. Hindi ko nagpapacheck up yung babae, sabi niya, pandemic days, hindi ko laging masakit yung dito banda ko, yung sa puwerta ng babae. So, uminom ako na almost, hindi pa ubos sabi niya, mga nasa 20 sachets. Nag-CR siya, pag-CR niya, lumabas po sa kanya, buo-buong mga dugo. Taga-Bataan po ito. Okay? Ibig sabihin, marami po mga cases na ang daming testimony dito sa Batangas, 400 testimony, iba't iba. Anong gusto ko mangyari? Subukan niyo yung produkto kasi ako nagsasabi sa inyo, magiging maganda ang experience niyo with Sinai Greens product. Yeah? Okay. So again, may spirulina, may broccoli, may green apple, spinach, celery, leeks, moringa, barley juice, may barley po siya, may wheatgrass and orela. Ay, it's good for the alkaline po, detoxification po ang ginagawa po nito. Alam niyo maganda dito sa Sinai Greens, ulitin ko, fast results. 2 sachets per day, 5 day challenge. Subukan niyo yung product, ako po mismo magsasabi po sa inyo na very effective po talaga siya. Diba? Next product, okay, we have Gluta Deluxe. Ang Gluta Deluxe naman po natin is good para saan? Liver detoxifier. Ito naman po, experience ko dito. Kung may kakilala po kayo na mayroong problema sa tuhod, kasi yung langis sa tuhod, yung meron ako sa Batangas, sa San Juan, Batangas, hindi makalakad, masakit ang tuhod. Yun po ay medyo naturukan na po. Ibig sabihin, nagpa-turok sa tuhod, kung ako nagkakamali, nasa 28,000 isang tuhod. Dalawang tuhod, lumabot pa ng 42,000. Hindi pa rin po makapaglakad ng maayos. Ang tawag doon, kulang daw po sa langis na buto. In layman's term, yun yung kulang sa langis. Pero pag pinexplain ng doktor, kulang ka sa collagen. Ang good news, itong Gluta Deluxe may collagen. Okay? Yung si Emily Gog na 2 beses nagpaturo, nag-try ng product, hindi pa ako bumili. Ibinili po ng kanyang anak. Subukan mo lang. Sabi, dami ko na subukan mo lang. Alam yun, naubos yung produkto together with Sinai Greens and Gluta Deluxe. Nagulat po siya. Siya po mismo tumawag. Balae, Norma, dalhan mo ko ng produkto. Mag-member ako kasi ang effective, sobrang effective ng products ninyo. Di ba? Palakpakan nyo naman po yan. Okay? So actually, makikita nyo, along the way, makikita nyo sa online, sa Facebook. Even in research, may reels, makikita nyo po yan. Yung mga testimonies natin. Okay, next product, coffee naman po tayo. Cup and Sleep. It's good for the... Sino gusto magpapayat? Yun. Payat? Lahat kayo mga sexy na. Di ba? Ang una po nito, masarap po itong coffee na to kasi bakit? May tinatawag na Garcinia Cambodia. Yung Garcinia Cambodia, ingredients po siya, ang trabaho niya para sa sponge. Ibig sabihin, uma-absorb siya ng tubig. Pag nakaka-absorb siya ng tubig, you feel busog.
Kaya ang technique dito, 30 minutes bago ka kumain, mag-coffee ka. Kasi, di ba, pagkakain ka, ang dami mong kakainin na rice. So, kung iinom ka nito, tapos you feel busog, ano mangyayari? Di ba? So, dito pala makikita nyo, magiging sobrang effective ng products para sa atin. Tama? So, dito po, ang maganda dito, you feel busog, absorb nyo yun, hindi lang po basta Garcinia Cambodia. May green tea extract, may psyllium mask po yan. Actually, mga produkto po yan, ingredients po yan, ng pampapayat din po siya. Okay? So, palakpakan nyo naman po ito. Okay? Next product, we have Choco Deluxe. Ito naman po Choco Deluxe. Pwede po sa bata, isip bata, tsaka nagbabata-bataan. Okay? Meron ba dito? Ang maganda po dito sa ating po Choco Deluxe, okay? So, ano po ito memory booster. Ibig sabihin, pag ininom nyo to, it will help, ito nakalagay naman, enhance your memory. Sir, maganda ba yung dito, pwede ba yung painom sa may mga utang sa kasi pang memory, di ba? Pwede po. Ang problema, hindi po magbabayad. Alam niyo kung bakit? Alam niyo kung bakit? Wala po yung pampakonsensya. Hindi po makukonsensya, di ba? So basically, ang produkto natin, may cocoa, may nili fiber, may carrots, may moringa, may okra, may corella, bacopa, may mangosteen, stevia. Paborito ko ito ng anak ko. Kasi in chocolate form. Okay? Pero ang maga, hindi po nalalaman ng bata na kumakain siya ng prutas at gulay. Diba? In chocolate form po, ang meron po siya. Enhance your memory, antioxidant, and then stimulate growth, and syempre yung digestive natin. So magiging maganda yung flow ng ating digestion. So lahat po ito, sabihin natin, anong product to? Sabay-sabay tayo, anong product? Yan, Choco Deluxe, di ba? So basically, ito ang ating produkto. Maganda po ba ating products? Yes! Maganda po ba ating products? Yes! Ulitin ko, hindi ganyan ang tamang sagot. Anong tamang sagot? Yes! Yan, di ba? So guys, alam nyo, pag maganda ang produkto, maganda po yung negosyo. And to be honest, ako po, isa po sa living testimony regarding sa negosyong ito. Eh, bakit? Hindi naman po ko, kumbaga, hindi naman kami sobrang hirap, hindi rin naman sobrang yaman. It so happen lang na napakaganda po nito kasi bakit? Trinay ko eh. Kasi even na mag-graduate ng 4 years course, ang hirap mag-apply ng trabaho. Tama? Ang daming kompetensya sa labas. Lalo na po sa Batangas, sa Manila. Iba rin po ang labanan. Diba? So it so happen, involved ako sa network marketing. Dito po nabago ang buhay ko. Do you imagine every month ngayon kung saan lugar po ako napupunta sa ganda ng negosyo na meron po sa SGI. Di ba? So ngayon, ito naman po, ibibigay ko, tatawagin ko yung next na mag-share naman sa atin sa negosyo. Okay? So ready na ba kayo? Yes! Ready na ba kayo? Yes! Ano pag yung yes nyo, talagang lambot kayo, di ba? Gusto ko yung yes nyo, dapat ready na ba kayo? Yes! Ayan, di ba? Ito mong tatawagin kong speaker na sunod po sa akin, na mag-share sa atin ng business opportunity. Grabe po itong taong ito. Alam niyo kung bakit? Kasi sobra pong inspiring yung story niya. At a very young age, siya po ay formerly nagbabasketball, mahilig mag-basketball, San Beda player, estudyante po siya. Ang ganda po nitong story niya kasi bakit? Kahapon lang po at the age of 24, 25, meron na po itong brand new na Raptor and brand new house because of this opportunity. And ang maganda dito, one of the top earners din po ito ng company. Very achiever, sobrang bait. Even though sabi ko nga, yung tangkad niya, sabi ko, pero kabaliktaran yung kabaitan niya, di ba? Ibig sabihin, normally makikita mo, brusco yung malalaking tao, tama? Pero siya hindi, sobrang bait ng tao ito. At napakasipag din po. Pareho kami masipag dito in terms of activity. Kahapon niya, nandun ako, kasi tinitignan ko yung bahay niya. Sabi ko, wow, no? Ang ganda ng nagagawa ng SGI. Sa maiksing panahon na pwede ka magkaroon ng bahay na komportable yung family mo. Lahat tayo pangarap yan. Ang good thing dito, nandito po siya, mag-share sa atin ng opportunity. So, bigyan natin ng... Nagka-traditional clap kayo? Yes. Okay, sige. Tinuro ba sa inyo traditional clap? Ano ibig sabihin nun? Pag sinabing isang palakpak, isang padyak, isang woo. Ulitin ko ha, isang palakpak, isang padyak, isang woo. Ibig sabihin, windows of opportunity. Sample, pag sinabi kong 1 milyon! Ayan, sabaw-sabaw po kayo. Diba? Sabay-sabay tayo, 1 milyon! 2 milyon!
Tatlong milyon! Para po yun sa akin. Ayaw, alam niyo po, sa totoo lang, I'm so happy na makarating dito. And my part is to share to you the beauty of the products. Ngayon naman, pag-uusapan ng negosyo, habang open mind lang. Ako naging open-minded lang talaga ako. Nung nakita ko opportunity, sabi ko, kung dito ako kita ng another hundreds of thousands o pwede 1 milyon, 2 milyon, gagawin ko to. Kahit ano pa yan. Kasi bakit basta legal, ethical, at wala akong tinatapakan na tao, gagawin ko siya para sa pamilya ko. Ama?